forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the. What's up, guys? Welcome to our channel. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano putulin ang kuko ng ating mga alagang pusa. Tsaka kung bakit ba kailangan natin putulan ng kuko ang ating mga alagang pusa. Okay, so let's now start. Ang puputuli lang natin sa kuko nila is yung translucent or yung, ayan, kung nakikita nyo, ayan, hindi pala kita. Ay, wait lang. Ay, yung ayan. Ang puputulin lang natin dito is yung ano, yung transparent, para kasi pag pinutol mo ng sagad, pagkasama yung basta doon sa may ano, hanggang bago magkulay pink, kasi pagka naputol mo yung sa may kulay pink, magdudugo na kasi yun, kasi laman na kasi yun. Anda nanti makita yang kulay pink. Okay. Saan na mahaba yung mga alahibo niya? Sana na. Panda. Sana lang. Bakit ba kailangan natin putulan ng kuko ang mga alaga natin pusa? Una sa lahat, kailangan natin putulan sila ng kuko kasi minsan pinamamahalan to ng mga bakterya, mga dumi. Parang tao din yan, kailangan din natin laging malinis ang ating mga kuko, tsaka dapat laging putol. Tsaka mas malinis kasi tignan, tsaka hindi sila nakakasugat. Pangalawa, kailangan natin silang putulan ng kuko kasi para hindi rin sila kung saan nagkakamot, gaya nung ano, lalo na sa mga unang-unang problema ng mga cat lovers or cat owner na yung pagkalmot sa mga sofa kasi nasisira nila. Kaya kailangan din natin putulan sila ng kuko kasi nga para hindi masira yung mga gamit natin. Tsaka may other ways para hindi nila, kumbaga, para malesen lang yung pagkalmot nila sa mga furniture natin. Yun yung mga cat post, mga cat scratch. Nabibili naman to kung saan, sa halimbawa sa Cardimar, online shop, yun mabibili mo yun. Mas Tsaka mas gumaganda yung kuko nila pagka ini-stretch nila yung close nila doon. Tsaka pangatlo, kaya natin sila tinatanggalan ng kuko kasi para hindi tayo nasusugatan. Kasi minsan unintentionally nasusugatan nila tayo kasi nga minsan pag lalo na pag nagugulat sila, pag pinapaliguan natin sila kasi nga yun. Pagka pinapaliguan naman natin sila, minsan kasi sa pag nagugulat sila, 'di ba? Minsan hindi nila sinasadya na sugatan tayo kasi nga nabigla lang naman kasi sila kasi ayaw nila na maligo. At saka pang-apat pala na tip, pagka puputulan mo sila ng kuko or titrim mo sila, dapat sa ano kayo, sa kwarto na kayo lang or yung konti lang yung tao kasi minsan ayaw nila magpaputol ng kuko pagka marami nilang nakikita ang tao. Kaya ngayon, tingnan nyo kung gaano siya behave. Siguro hanggang dito na lang. Sa susunod na vlog, sabihin nyo, comment down below kung may suggest pa kayo or may gusto pa kayong malaman tungkol sa mga pusa namin at saka sa mga pusa. At saka, don't forget to like, subscribe, and share kung nagustuhan niyo yung video namin. Thank you sa panonood. Bye!